Ang kwentong ito ay tungkol sa batang ako, isang kwentong puno ng saya at sakit ng mga alaalang patuloy na lumalamon sa akin sa tuwing sasapit ang takip silim. Ako nga pala si Mark Lionel P. Paharoha at ito ang aking kwento. Hindi nyo aakalain na sa likod ng mga tawanan at ngiti na binibigay ko ay mayroong lungkot sa akin na patuloy akong nilalamon sa tuwing sasapit na ang takip silip. Sa murang edad pa lamang ay para sa akin, naranasan ko na ang pinakamapait na pangyayari sa aking buhay. At yun ay ang nang maghiwalay ang aking mga magulang. Hindi ko alam na kahit musmus pa lamang ay tanda ko pa rin ang bawat detalye ng pangyayaring iyon. Tanda ko pa rin ang walang tahan ng pag-iyak ng isang batang ako. Sa paglipas ng panahon ay tinatanggap ko na lamang na para bang wala nangyari. Lumaking walang inang nagmamahal sa tabi. Akala ko wala nang mas lalala pa sa buhay ko. Pero nagkamali ako. Sa di inaasahang panahon ay pati ang aking ama ay lumayo din sa amin sa kadahilanang nagkaasawa na ng bago. Imagine, sa sinikakit nga kayo mga bata tapos naranasan niya lahat yun. Paano kaya nakaya ng isang batang ako ang mga mapapait na nangyari sa akin noon? Nakakalungkot, nakakaawa. Lumaki ako sa isang tahanang wala ang ama at ina, kundi tanging mga kapatid lamang. No wonder I'm a people pleaser. Kasi uhaw ako sa pagmamahal at atensyon na hindi naramdaman ng isang batang ako. Mahirap, pero kinaya. Kahit na pinagdamutan kami ng marangyang buhay, ay patuloy pa rin kaming lumalaban. Habang tumatanda ay napapansin kong mas pinipili kong sumama sa mga kaibigan. Siguro dahil kasi sa simpleng tawanan at kwentuhan, ay inihilom nito ang sugat ng isang batang ako. Hindi man malaki, hindi man marami, pero sapat na para makalimot sa mga nakaraan. Sa tuwing kasama ko ang aking mga kaibigan, pakiramdam ko ay unti-unti nang napupuo ang mga parte ng sarili kong matagal nang nasira. Sila ang naging sandalang ko sa mga panang gusto ko nang sumuko. Sa simpleng kulitan, tawanan at walang sawang kwentuhan, ay pansamantala kong nalilimutan ang sakit at lungkot na matagal ko nang pasan. Hindi man nila lubos na alam ang lahat na pinagdadaanan ko. Sapat na ang presensya nila para maramdaman kong hindi ako nag-iisa. Dahil sa kanila, natutunan kong umiti muli. Kahit maraming sugat ang nakatago sa likod ng aking mga mata. At kahit kaano man kahirap ang buhay na aking dinaanan, pinipili ko pa rin bumangon at magpatuloy. Hindi naging madali ang bawat araw, ngunit natutunan kong harapin ang sakit ng may tapang at pag-asa. Maraming beses akong nasaktan, maraming beses din akong napagod, pero hindi ako sumuko. Dahil naniniwala akong balang araw, lahat ng paghihirap na ito ay magkakaroon din ng magandang dahilan. Patuloy akong lalaban para sa mga pangarap ko at para sa batang ako na minsang nang nasaktan at nawalan. At sa pagharap ko sa kinabukasan, dala ko pa rin ang ngiti sa aking mga labi, isang ngiting puno ng pag-asa, katatagan, at paniniwalang maging maayos din ang lahat.